Oy, bitaw no, pwede itong hatag og box no? Kinsa may kuan, pinaka-last nga Mo comment sa YouTube. So August 13 guys, pinaka-last mo comment sa comment thread sa YouTube. Matagan na to books. Apel tana. Bok lang, bok. Bok ra de. Adi duhaan na to, pwede willing Sige, mo hatag. Apel tana. Ya di mo makapili. Para surprise mo. Ang una na to. Uy, nana si packaging din. May packaging, may. Macbeth. Kanang ang kuan lang, ang Sample mga lang. title lang. William Shakespeare, The Tempest, As You Like It. Historical accounts. Mga historical accounts ng libro, The Forest, Mabuhay Balahap. Hawk Balahap. Crime and Punishment ni as a Bilanggo! political prisoner in the Philippines. French consular dispatches on the Philippine Revolution. Pasabot ani katong mga French nga diplomats katong panahon pag nilang Bonifacio nagsuwat-suwat. Mo na siya. Personal favorite, Modern Battles. Personal favorite ka ba? Ano siya? Murag online selling ba? Ikaw, sa'yo nakuha ni mo. Ako, yeah. Capitalism. So ako, ngita jud og mga non-fiction. This one is from Patricia Abinales. Record Love, Sex, and the Filipino Communist. I think record siya sa mga love stories Uy, within dito the... sa katong hisgotana na to kanina, bahin sa... Oh. Sa nga context. Kana naman na yung mga love story yun within the communist struggle. I think na sa leader sa dana ba mga sila ba bisexual. Communist? Gay couple gid sila. Revolutionary. Adto na ka time nga dili pa kaayo open ang communist movement sa mga gay relationships. Ooh. So mura sila one of the pioneers or something nga murag nagtago-tago pa at first. And then kini siya Leon Zugsmith, Thunder on the Left. Then kini siya poetry book by Romulo Bakiran, Onyx ang title. This one, I think, this is about public space discourse sa mga art. So, different na mga... Kaya tag-gisra ako na nabi. Offer ko ba sa katong mga kay limit pipi mo pili uno naman na mo matagaan kung ganahan jud mo ani. Pwede na. Isa ni nako ibaligya pero ako ning iscan. Ako imo PDF file niya ako yatag ninyo. Last nako na na-purchase by kini siya by Jenny. Naka-mirror lang. Bazinga Cup. Ang ipalit kay match siya sa mga Nindot t-shirt. kay doon siya sa pangalan sa itong podcast do. Bazinga. Bisaya. Ay, ada. Actually ka Alia ni. Shout out Alia. Bazinga! Gikuha na nimo Shakespeare. Naroon nila yung tulo. Tatlo ko na ba? Anya na ako sa basa. Okay ra, ako lang. Pero ako ni. Yeah, sa episode ako lang ibalik niyo. So muto siya no. Thank you again sa something old, something new. Hinaot, nakapalit sa mong tanan. Kung mana lang yung ta. mga gusto nga butang. Ya palit mo libro eh. Pila ra man to kantidad ato eh. Palit mo libro ay mo sigtan-aw og mga salida nga Ay mo tanong na imaim.